Gwapo. Oo, ikaw. Dugay na kay bawo nga gwapo ko ya. Ug damo naging kay bawo nga gwapo ko. Ano hambal mo? Kita na lang bala nga duwa. Ano hambal mo sa ako niya? Kita na bala nga duha? Damo ba ba sulti sa ako niya hindi ako susugot? Kasi alam ko, duwa nga lang ako sa manang kinalasan. Bulagi na to sa ginainto ilamang kato. Ano ginahinto ba? Wala akong migad eh. Gagaw ko yun. Kita nga ba nga duha? Swerte mo gid. Damo na nang luyag sa akong babae. Hindi ko nga nagisugot. Ikaw pa, lungga. Pero, dapat, panguyaban mo ako, mangluyag. Panguyaban mo ako. Panguyaban. Yan ba yung inilunggo sa ano, mangluyag? Manguyab ba? Mangluyag sa akon. Dapat tulog kay ipot sa akon niya. Yung diretso istorya, diretso mo ako ang kunol. Ano ya? Swerte mo ya. Dapat ipot-ipot din pag may time. Hindi yung, sus. Isudan yung lunggo eh. Ikaw, madami nang, Tagalogon ko na lang ha. Madami nang babae nanguyab sa akin, oy. Pero hindi sila nakapasar sa akin. Kasi hindi ako easy boy eh. Kala sila siguro nila makukuha nila ako diretso. Dapat pag-ipon ikaw. Baka gusto mo. Kung gusto mo akong makuha ya, dapat mag-ipon ka sa akon. Dapat i-prove sa akon nga. Kaya mong pagkuhan, yung talaga na nararamdaman mo ba? Yung nababatian mo dyan. Hindi yung pinugos lang. Kiki ninyo girls. Dapat, umiport kayo. Ha? Huwag kayo mag-unala sa akin. Ikaw, naghana dyan kayo. Ang damo na yung babae nanguyab sa akin, day. Pero hindi pa sila nakaano, day. Kasi, day, diretso-diretso nila ako panguyaban. Hindi sila mag-iport sa akin. Ano akala nila sa akin? Easy boy? Hindi na ako easy boy. Ha? Kaya ikaw dyan, kung gusto mo kung may mumiga mo, dapat, mangluyag ka sa akin, dapat, maglalisensya ka sa mga ginikanan ko di, papa ko di, pamilya ko di, para makibaw sila nga, seryoso ka. Hindi yung diretso-diretso na lang pangluyag sa akon. Anong gusto mo? Anong akala mo sa akin, day? Ha? Diyos ka, day. Puyagaba, puyabuyag ka diha. Kaya ikaw dyan, hindi ako mayayano, day. Ha? Hindi ako mayayano. Ha? Ikaw, Ged, kung gusto mo, Ged, maangkon ako, maako mo ako, kailangan mo mag-iport, ha? Iport din pag may time. Hindi yung diretso-diretso, ha? Porkit, gwapa kaya? Oo, gwapa ka. Pero saan man tanin mong kagwapa? Kung binuang rin mong tuyo sa akin, ha? Dapat, i-prove mo na hindi kontra sa buot mo, na napugos ka lang. Dapat, yung sinusunod mo talaga yung kasing-kasing mo, ha? Okay? Pag na-prove mo yan sa akin, day, susugtin kita, ha? Dapat umari ka dito sa amin sa Cebu. Magalisensya ka sa aking mama, mga pamilya ko dire. Para magkakita ba, mga anak-anak ta ba, ha? Sige, day, ay kala mo, mag-effort kayo, no?